kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo.
nakakamatay na viruses. Ang Mega One Capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerich, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Tito Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Food, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Food, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing Food, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multi-Bake, sayaw, Mega One, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing Food, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Food, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo ang panalo. Doc Joey Betito, helping people to heal. Natural galing, dama ang real deal. Amazing Food, kasi Mega Multi-Food, Mega One. Lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel, Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto.
At ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, yung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon, sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na niyo po pag uminom po ako yun ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon, pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po'y uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C. Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo, So dati lagi ka na nahihilo, nahihilo. kukuha niyo na mamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Sakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So, unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos siya at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin.
Diyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Diyos Maray na Aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak. At nangangamba sila baka madala sa ospital, at ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin, Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga ospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months, hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Pero ang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Taday naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na magsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulong kayong consultation bago dito sa kuya. Okay. So, simula na siya paraob abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Alwido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong arugani dok. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abong niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. medyo mag-irareo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga produkto, amazing for amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao na naturuan ako na didi narahay so ako so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa inyo na
uling maray na bulong, maray ta para sa kuya na mati ako man ang karahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. kapatid ikaw ko anong sa- mga health concern may mo? ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa dahil sa iya. mo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin. At due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Umukan, Legazpi City. Yung pumunta ko po kasi ako nung nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate, enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pinacheck up po doon sa yung kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po mapaw na po na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pag-i ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa
tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Humapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Humapon, 406 Humapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobado po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka naoperahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. Amen. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, sige. Pag madalang yan, putol mong dumugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Iyan ang ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung anong gamot na synthetic.
Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-tasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, and good health. Yes, sir. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May Diabetes. May sugar. Sugar. May high blood. May high blood. Tapos May- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, ako day nga ning kuya, Dahing 3 months? 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayo nang nangyari na. Nangyari sa iya. Parisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok. Migawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami singko, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. banda
Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong mga may mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa ating kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Sige, amen. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po, after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila, nagulat. At paano nangyari yun? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo. At ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po, actually uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidib, pati yung tuhod, saka paa. Nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital? Sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. Tapos, kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako.
Nung Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Budong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arong ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Oo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, April. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Hindi, hinanap nga namin ka. Tapos nung Tomorrow po, again, starting 7 a.m. or 6 a.m. in the morning po hanggang 12 noon. Dito po kami sa Cabangan, Legazpi City. And after that, 1 p.m. to 3 p.m. po, nandyan po kami sa Bakakay, which is dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, medyo urgent yung ating client po bukas ng umaga. Kaya nagpa-appointment na po yung pasyente para bukas. Kaya pupunta po dito bukas ng umaga para po magpa-schedule kay Doc Joey Bitito. Kaya ayan, so pwede kayong mag-message dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so ayan, nandyan sila Miss Angel sa taas, and of course sa mga masisipag at magagaling na technical department ng DCGB, ayan, sa pamumuno po ni Sir Nems Flora. Ayan, so thank you so much sa tulong talaga. Ayan, so kailangan na namin ng tulong. Ayan, kasi hindi tayo makapag-programa sa laptop. Ayan, kasi ayan, sa computer kasi talagang hindi po talaga gumagana. Ayan, so maraming salamat po talaga. Okay, so hanggang 6:30 po tayo. Ayan, pwede po kayong magpa-schedule. Ayan, kay Sir Nems. Ayan, so, pinabibigay po ni Doc. Pang-million yan. Ano na lang yung internet mo. Yung internet. Pag kasi sa safe po, nagagana. So, sa doang laptop dahil. Kasi sa doang kaya pag nag-disco ko yan, so, internet provider, sabihin na, okay, tingnan na lang po sa laptop. Yun na lang po ang problema ko. Hindi, kasi pag nag-okay na yan, mahilig ka na sa problema ko. Ito pa yung desktop, ma-update. Opo. Dapat i-update ko sa media. Ano pang balik? Yun, okay. Wala ako idilido. Pag-stop nila ah. Thank you po. Okay po. Okay. Apo. Thank you. Ayan, so balik mo tayo muli. Ayan, so maraming salamat again po kay Sir Nance and po kay Sir Jerome. Okay? So once again, ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so siguro may problema po talaga yung ating internet, but yun nga, nakakapag-live naman tayo through phone. Yan, sa mga cellphone natin, may mga internet, pero sa mga laptop talaga natin and computer, wala po. Kaya, ayun, nag-request na din tayo sa technician ng Globe. Ayan ba, nakasked na din po for checking dito sa office natin. Okay, so once again,
Open tayo hanggang 6:30. Yan, pwede pa kayong ngayon maghabol. Saturday. Ayan, so pwede pa kayong humabol dito sa office natin hanggang 6 or 7 p.m. po ng gabi. Ayan, so kaya kung may mga problema tayo sa kalusugan, pwede natin subukan ang ating Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. Ayan, so yung mga umiinom po ng ating mga amazing products, kayo ba ay nakapag-intake na ngayong gabi? Ayan, so kung hindi pa, ayan, kumuha na po tayo ng isang basong tubig na maligamgam. And of course, yung ating Amazing 4 products. Ayan, so kay Tatay Fidel, Barameda, Binamera. Ayan, so ikaw po ba ay nakapag-intake na ng inyong Amazing 4? Ayan, Tatay, sundin po natin yung advice natin para po ay mabilis ka po na makarecover. Okay? Sa lahat din po, of course, ng mga nagtitake ng ating mga amazing products, ayan, kung gusto talaga natin na makagraduate sa ating mga health concern, ayan, sabayan natin ang Amazing 4, prayer, and of course, disiplina po natin sa ating sarili. Kaya po, ayan, so kung may mga health concern kayo, once again, tomorrow, starting 6 or 7 in the morning, pwede na po kayong pumunta dito sa office natin para mag-avail ng ating mga amazing products, and hanggang 12 noon tayo. Then after that, 1 p.m. siguro nandiyan na tayo sa Dorotea Resort and Spa hanggang 3 p.m. Ayan, so may order din po si Sir Belmonte sa Bakakay na ito po ay loyal. Ayan, loyal na client po natin. Kaya po ngayon, may binild up po si Doc Joey sa lahat ng pasyente po natin na loyal. Ayan, so magkakaroon po kayo ng loyalty card. Ito po ay magagamit po natin every month na kayo po ay magpo-purchase, which mean, starting January, kung kayo po ay nag-purchase ng ating mga amazing products, at kung ilang amount, ayan, every month, so kung kayo po ay magre-repurchase, then hanggang December po yan, once na nakita natin dito sa record po ninyo kung every month kayo nag-avail, this coming December po, kung ano yung amount na binibili po natin ng ating mga amazing products, yun po yung amount din na pwede po natin ibigay po sa inyo. Yan, ibibigay po ni Doc Joey, which is like kung nag-avail po kayo every month ng 5,000, then hanggang nakaabot po kayo ng December, nag-avail po ka ng worth 5,000 every month. So, sa December po, may reward ka, which is amount din po na 5,000 pesos na amazing product. So, katulad po ni Sir Damaso. Ito po ay si Sir Damaso, ay maintenance na po niya ang Amazing Trio. Every month talaga yan. So, 2,000 pesos. So, January, 2,000 hanggang December. Then, yung December, dodoblehin po yun ni Doc Joey. Ayan, so yung 2,000 niya, magiging 4,000 na. Yun po yung tinatawag natin na loyalty card. Ang tanong, yan, February na ngayon, mga loyal ba? Yung mga couple. Yun, so dito naman sa atin, mayroon din kayong loyalty. Ayan, so dagdagan natin ng T, loyalty. Ayan, so again, tomorrow, open tayo starting. Ayan, si Ma'am Irene. Ayan, so, ito po yung kapatid po ni Ma'am Melody. Ayan, so, hello po, good evening po. Kamusta po, Ma'am? Ayan, so, kamusta po si Tatay? Ayan, hindi ko pa po pala na-follow up si Ma'am Melody. Sobrang busy din po yata ni Ma'am Melody. I think malapit na pong bumalik si Tatay dito. Ayan, kasi 15 days lang po yung, I think, na-avail po ni Tatay. Ayan, so, kapag tayo po ay babalik na sa office, ayan, kung kayo po ay yung date natin na kailangan po natin bumalik dito sa office natin, ayan, so balik po kayo para makita nyo po talaga yung pagbabago sa inyong kalusugan. So, once na nag-take na kayo ng ating mga amazing products, at the same time, nung time na hindi pa kayo nakakainom ng ating mga produkto. Kaya naman, sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, i-analyze natin yung ating sarili, yung ating buhay, kasi for how many years na kayo umiinom ng inyong mga nakasanayan na inumin, subalit nandyan pa din po ang ating mga
health concern. Parehas lang, di ba? Gumagastos kayo, nakakaramdam kayo ng sakit, yung oras ninyo, di ba, na nasasayang. Ayan, so kung gusto natin na mabago na yung rotation ng ating buhay, yan, kung gusto natin na maging masalinggaya, masaya, na wala tayong iniisip na mga problema sa buhay, yan, mabawasan man lang, 'di ba? Sa pamamagitan po ng mabawasan ang iniisip natin pagdating po sa kalusugan. Katulad ng isang araw o kahapon, sobrang dami naman po ng ating mga pasyente kahapon. Yan, so may nag-avail dito ng Good for 1 month, 2. Yan, yung lola ko po na retired na teacher, may sinamahan po siya dito na pasyente kasi po ay hindi po nawawala-wala yung pain dito sa may right side ng bahagi ng legs po niya. Yan, habang tumatagal, mas lalo pong nahihirapan ng maglakad. Since na yung lola ko na matagal na po na user ng ating mga products, marami na talagang napatunayan na yung ating mga produkto nung nag-take po siya, kaya ay sinamahan niya po dito. So, kahit wala siyang incentives kasi pinagamit niya po yung discount card po niya, ay okay lang kasi nakatulong po siya. Yan, so, kaya po, ayan. So, kumbaga, hindi po yung pera yung, yung way dito sa atin, kundi po, ay makatulong tayo sa ating kapwa. Kaya, yun, binigyan na lang po namin ng reward again. Ayan, sobrang nasarapan po siya ng coffee. Yan, so, ganun din, si Madam, yung mother po ni Ivy. Yan, si Ivy po dati, ay medyo, kapag umihi, ay may kasama na pong konting dugo. At the same time ngayon, yung UTI niya pabalik-balik okay na. Kaya yung father niya kahapon pumunta po dito na na-stroke na, may mataas na din po yung blood sugar, yung uric acid, yung red blood cell niya bagsak talaga. Ayan, ang dami, may gallstone, diba? Hindi lang po yung stroke yung problema po niya, kundi po due for operation pa siya sa gallstone. So, lahat yun, once na nag-take na, ayan, since na nag-start na siya mag-take ng Amazing 4, initially, binigyan natin ng twice a day Amazing 4 at Mega 1 po sa tanghali. Hopefully, ayan, so, mabilis yung paggaling ni tatay at lahat ng kanyang health concern ay lahat po ay maging maayos or masolusyon na po yan, diba? Kasi since naman katulad yan, di ba, na pabalik-balik din po siya sa hospital, maraming gastos, pati pamilya po niya, ay, kumbaga, nasubukan na talaga niya, ayan, na ayaw talaga niya na magpa-opera, di ba? So, ayun, mapapatunayan lamang po natin yan once na nag-take tayo ng ating mga products. Ayan, sobrang dami po this week ng ating mga pasyente. Ayan, ito yung ating amazing products. Yan, yung ating amazing trio. At the same time, meron tayong Mega 1. Yan, so amazing 4. Yan, so proven and tested na po talaga yung ating mga products. So, since Monday hanggang kanina, yan, so marami po tayong mga pasyente po na talagang pinuntahan po yung ating opisina. Yan, from Kamsur, from Catanduanes, Sorsogon, dito po sa Legazpi and Rapu-Rapu and Ginobatan, Garagayan, sobrang dami po talaga. Yan, so may naipadala din po ako na products from Vera Catanduanes na yung kanyang father po, habang tumatagal, mas lalo pong nagiging malubha yung karamdaman ng father niya. So, nag-start po, may COPD 3 years ago na. Yan, hanggang ngayon ay ganun pa din. Mas lalong nagiging malala po yung condition ng father niya. The same time, ngayon may prostate problem na din po. And then yung ubo, halos talaga hindi po nawawala. Kaya urgent na din pinadala po namin agad yung products from here hanggang sa Vera Catanduanes. Kaya yun, so bago sabi ko, mga 3 to 5 days, dapat po ay makapag-order na kasi sa JNT, yun talaga kailangan po natin maghintay yan kasi pinapadala po natin yan para makatipid din po kayo kasi yung pamasahe papunta dito sobrang mahal talaga. Ayan, so pwede nyo nang ma-avail ng iba mga products. Again, tomorrow po, ayan, open po kami dito sa Kabangan
Yan, may nagpa-schedule po kasi sa akin, nag-chat siya. Yan, may bukol po yung kanyang father. So, bukas lang po yung available niya para makapunta po dito sa office. Ayan, so again, tomorrow po, open po kami starting 7 a.m. in the morning hanggang 12 noon. Then after that po ay proceed na po kami sa Dorotea Resort and Spa. Siguro po ay makakarating po kami doon ay 1 p.m. hanggang 3 p.m. po yan. So may guest din po today dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so mga Chinese, I think. Ayan, so sabi ni Ma'am Judy Ann Morota. Ayan, so maraming salamat, Ma'am. Sana po kayo po ang maging instrumento ni God para gumaling po yung papa ko. Ayan, so kasi grabe naaawa na talaga siya sa father niya. Kaya yun, hihintayin po talaga namin siya tomorrow para po ay makapag-start na po yung kanyang father na makapag-intake ng ating mga amazing products. So, di ba, subukan po natin para mapatunayan po natin ang ating kagalingan ng ating mga amazing products. Di ba? So, proven and tested na po yan since 2008 pa. Kaya po, hindi na po nakakatakot, di ba? Kung mas nakakatakot kung ilang taon na po kayong kumbaga, dumaranas sa inyong mga health concern at nandyan pa din po ang mga problema po natin sa kalusugan. Ayan, so, proven and tested na po yan. Katulad ng ating CEO na si Doc Chewy, kaya po ay tinatawag na siya na ang lalaking hindi tumatanda. Kaya, di ba, kahit na po ay going 72 na siya, di ba, marami pong nagagawa si Doc Chewy. Yan, minsan nga kami mga bata-bata pa, mas nakakaramdam ng pagod. Yan, so, di ba, kahit si Doc Chewy ay sobrang pagod po niyan, pero, di ba, hindi nyo po makita sa kanya. Yan, so, kanina galing siya doon sa may kinuha po siyang siopaw kasi may dumating naman pong mga siopaw. Ayan, kahit wala na tayong stock. Ayan, so galing din po siya sa mall. Ayan, may pinaayos. Kasi pa yung bukas, di ba? So, instead na magpapahinga, may pasyente na nagpapaschedule. Ayan, then, Servant Monte naman sa, sa Bakakay ay may order din po. Kaya pupunta din po kami bukas. Okay, so maraming salamat po. Ayan, sobra na yata tayo sa oras. So, magkita-kita tayo tomorrow starting 7 a.m. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, starting 7 a.m. hanggang 12 noon, dito po kami sa Cabangan. Then after that, 1 p.m. hanggang 3 p.m., dyan naman po yan sa Dorotea Resort and Spa. So maraming salamat po sa lahat na nag-avail at sa mga new client po namin this week. And hopefully, kayo po ay matulungan po namin through amazing products ang inyong mga karamdaman. So for now, magpapaalam na muna ako for the meantime at magbabalik po ang aming programa tomorrow from 9:30 to 11 a.m. po yan. So maraming salamat po. And for now, magpapaalam na muna ako. Ayan, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Chewy Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, together my partner, Miss Angel Garcia. Maraming salamat po. So this has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.